nag-sale din no nga karon nakita na ko. 199. Oh nga, 199. Dari, sa ano? Ginsa? Nag-sale. Okay, game. Kung gamit ka sa banyo, ano ka? Brush. Araw o gabi? Araw, gabi. Huling kantang nagpaiyak sa'yo. I love you, goodbye. From 1 to 10, gaano ka ka-loyal? 8. Complete. Complete the statement. Wala sanang Malungkot. bagay na mahirap bitawan. Cellphone. Saan ka huling gumala? Sa yun lang. Pasko o bagong taon? Bagong taon. Complete the statement. Sana pagising ko, Pumayat na ako. taong huling nagpapasaya sa'yo. Ang aking anak. Siomay o siopaw? Aba, siopaw! Pinakamasaya mong araw. Araw-araw. From 1 to 10, gaano ka kasaya ngayon? 100%. Sexiest part of the body. Pakiulit daw. Sexiest part of the body. Daliri. Bakit daliri? O, ikat mo na naman ah. Bagay na lagi mong nalilimutan dalhin. Wala. Ha? Anong dalhin? Mga bagay na nalilimutan mo, nakakalimutan mong dalhin. Minsan wallet. Short message. Short message para sa taong iniwan ka. Sana masaya ka na ngayon. Uy. Tapos mag-react. Anong message mo sa ex mo? Sana bumalik na siya. Ano lang? Kung makita kita ulit, babalikan kita. No way. Hindi na pwede. Isang rason kung bakit mas masaya maging single. Makita niya? Wala kang iniisip. I-edit mo yan ah. Ulitin natin yung tanong. Ah. Wait lang. Ano ba yun? Isang rason kung bakit masaya maging single. Siyempre, walang ano. O di ba walang iniisip ka ako kanina? Talaga to eh. Gusto ko lumalikod sa akin. Kaya ako sa kanila. Ito yung sasagot ha. Sige. Ano ba yun? Isang rason kung bakit mas masaya maging single. Wala kang ibang iniisip. Ha, inisip mo. Na may tatawagan ka. Wala kang responsibilidad. Responsibilidad na ano ba? Subject na nagpayak sa'yo. Math! I hate math. Sigaw o bulong o sigaw o bulong. Ungol. Ay! Wala sa tanong. Wala sa choice. Yes or no ang sagot? Yes or no? Mahal mo pa ba? Yes. Ala! Sana all. Ikaw, mahal mo pa ba? Yung present. Hindi daw, mahal mo ba? Mahal mo. Mahal mo pa ba? Ibig sabihin yung? Hindi naman ano, hindi naman kasi ano? Hindi naman specific kung anong best way para makamove on. Ano yung paraan para makamove on? Ano yung magandang paraan para makamove on? Pagka-busy. Nakabisi na. Pagka-busy sa trabaho. Kanta-kanta. Ganon. Ano pa? Dari. Saan? Hanggang saan naabot ang 20 pesos mo? Hanggang kanto. Ano, paboritong bahagi ng bahay? Sina. Bakit? Maraming magkain. Nag-diet. Ito, pera o pag-ibig? Pera. Bakit pera? Kasi nabibili mo yung pag-ibig. Bibili ba yung pag-ibig sa pera? Yung pera? Bibili ba yung Pera, dahil mabibili mo cash yung o gusto mo. crush? Cash. Bakit di ka crush ng crush mo? Kasi di nga ako crush. Mahal mo ba ba ex mo? Hindi ko alam. Hindi mo mamahal pa to. Walang ex. Oo, naman yung asawa. Walang ex. Ito. Mga lugar na ayaw mong puntahan. Gubat. Ano ang unang titigan mo sa taong first time mo mamit? Ilong. Bakit ilong? Kakaamoy. Ito. Mga bagay na kinaingitan mo sa ibang tao. Wala. Hindi naman ako naiinggit. Wala ka bang ibang bagay na ano, naiinggit ka? Wala. Hindi ako naiinggit kahit ano. Brand ng damit na lagi mong binibili. Adidas! Sana all Adidas. Pero isa pa lang nabili ko. Mga bagay na kinainisan mo sa sarili mo na hindi mo maalis-alis. Bagay. Ano?
Wala naman. Mga bagay na kinainis ang gusto hindi mo mahal sa Rick. Wala. Naniniwala ka ba sa multo? Sa multo? Yes. Bakit ka naniniwala sa multo? Dahil minsan minumulto ng maling tao. Ano mga bagay na hindi mo tinitipid? Bagay, hindi ko tinitipid. Kumain. Ito lang pera, kain na kain. Kailan ang huling beses mo nag-ano ka? Kailan ang huling beses na nag-ano ka? Ayoko nung ano. Last year pa last nag-ano. Sino favorite basketball player? Sino ba? Yung mga ano? Si Jordan. Ilan ang naging ex mo? Isa lang. Lumulunok ka ba? Oo, depende sa nilulunok. Ano yung nilulunok mo? Tamo. Sabaw. Sabaw. Nalulunok ba yung sabaw? Oo. Humihili ka ba pag natutulog? Yes. Nasubukan mo na bang mahuli ng pulis o kahit anong government official dahil sa paglabag kahit anong batas? No, yet. Hindi pa. Gaano ka kadalas uminom ng alak? Madalas. Nung nasa Pilipinas. Dogs o cat? Dog. Style. Takot ka ba sa ipis o sa kahit anong insekto? Hindi. Sa palaka lang ako takot. Hindi man yung insekto. Anong pagkain ang pinakamasarap? Pansit. Bakit pansit? Ang pahaba ng buhay. Matigas malambot? Tigas. Marshmallow, cucumber? Cucumber. Sex or chocolate? Ayusin mo sagot! Sex. Sex or chocolate? Sex nga. Lights on, lights off. Off. Mamahalin mo pa rin ba ang partner mo kahit malaman mong may AIDS siya? Oo naman. May sarap. May sarap ba? Uy, ang haba na. May ikaw nga no, haba. Ano ba? Out. Di masarap pag may... Guys, yun lang yung pasok namin. Babae. Kasi pasok na, diba? Ano magbababay na kami, babae.